At bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, maaari niyong i-like at i-follow ang aming Facebook page, ang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At huwag din kalimutan na mag-subscribe. I-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa aming YouTube channel at ASF Radio Station 919 FM. At magandang araw po sa ating mga kakaluguran. Sa araw po na ito, isang bagong episode ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission ang ating mapapanood. At for this episode, ang makakasama po natin ay walang iba kung hindi si Reverend Father Rainiel Fuertes, ang parish priest po ng Our Lady of the Poor Parish dito po sa Villa Maria, Porac, Pampanga. At Father Ching, kumusta po kayo? Masalese naman po. Ayan po. At Father Ching, kami po ay nagagalak at nakasama po namin kayo dito sa special program po namin para sa celebration ng 10th year ng Bright FM 91.9. Salamat din sa inyong presensya dito. Yes, at alam po namin no, na kayo po ay isa sa mga laging nakikinig din sa ating radio station. Kahit na medyo mahirap ang signal. Ano po? Pag kasama ko nagmimisa sila sa mga ibang bundok, nakano kami ng 91.9. Opo. At ayan po, Father Ching, kanina nabanggit ko po yung title nga nitong ating programa is Decade of Light, Journeying Together in One Mission. So ano po yung pananaw ninyo ukol po dito sa Journeying Together in One Mission? Lalo na kayo po ay nakikibahagi dito sa mission ng ating radio station. Parang ano lang yan, parang yung sa basketball, merong sentro, merong guard, may forward. Parang halimbawa ako, dito ako sa kabundukan, kayo naman sa radio, kaya ang laki ng tulong. Parang isa lang yung mission natin to proclaim the Word of God, to proclaim the goodness of God. Kaya iba-iba lang yung ating responsibilidad. Opo. At ano po yung inyong masasabi that blessed po itong ating archdiocese na nagkaroon nga po ito ng radio station kasi hindi po lahat ng dioceses ay mayroong ganito. Tsaka pag nakikinig nga ako, ang daming issues na lumilitaw dahil siyempre unang-una sa kasipagan ni Father Pep Bakay. So, kaya at sa inyo, kaya maraming issues at yung ibang mga tao sa pakikinig, mas naliliwanagan sila sa iba't ibang mga issues na nangyayari sa ating archdiocese, lalo sa ating archdiocese. Opo. At ito po, paano niyo po nakikita itong ating radio station? Of course, together with the archdiocese, no, ito pong ating mission na iproklama nga itong Word of God through new media. Paano po ito nakakatulong sa pagpapalalim pa po ng pananampalataya natin? Yung sabi ko nga, pag nagbibiyahe kami, yung naririnig mo lang yung bisa si Father Jess Layog, bisa si Father Mon, sabi ko nga kay Father Mon, dami mo naman sinasabi, Father Mon, pag 12 o'clock na, talagang kahit nakakantok, hindi nakakantok ha. So, yung mga iba't ibang tapos yung mga success stories, so talagang pag naririnig ko yon, sa kasama ko sila, yung bang parang nag-challenge din kaming pagbutihin din namin kung ano yung responsibilidad na binigay ng Diyos sa amin. So paano po yan, Father Ching, na medyo mahirap nga po yung signal kasi pag umaakyat dito. Buti po talagang nagkakaroon kayo ng pagkakataon na nakakapakinig po kayo. Pero sa ano naman, malakas naman yung ano nyo, yung signal sa kotse. Mayroon lang mga pero within sa bundok. Ewan ko, maganda yung reception ng dito okay po. naman. Kaya at least malaking bagay yung nandito kami, nakaano kami sa 91.9 Bright. Opo, at kahit papaano talagang nagiging updated pa rin po kayo sa mga nangyayari. Malaking bagay yan. Opo, dahil yun nga po, hindi natin may pagkakaila na may kalayuan po, no? Parang yung misa ni Bishop Dong nung ano ba yun, yung sa yung sabi niya, wag tayong masyadong pailoko keng yato po, tami pasubuta mo banantali mga loko tabi. Yung ito nga homiling makanya ni Bishop Dong. Uli na mo ni Bright FM. Father Ching, gaano po yung importance nitong station natin, lalo na at ginagamit kasi natin yung atin pong sariling lengguwahe, yung Amanong Siswantamo? Kenny, dito medyo nagtatagalog kami. No? Pero ang maganda rin, basta't
yung Kapampangan, naman makakalingwan ng Kapampangan. Kaya lang kasi yung mga ibang pumunta rito, mga Tagalog, kaya minsan inaano namin Tagalog. Pero pagkatapos naman ng misa, nandun pa rin yung ama ng Siswan. Nyapin na niya kahit po maghumili ko, Kapampangan, Tagalog mo rin. Uling itang hanapin na may kakalingwan pa mo rin, itang penibatan mo lalo na bilang Kapampangan. Mahalagaya talaga ito. Wala mo, kailangan rooted ka rin. Hanggang biyasa ka mag-Tagalog, biyasa kang mag-English, at least sila sa isang sarili na salita yung item. So, itang Kapampangan maragulyang bagay talaga. According po kareng observations nyo po, masasabi po ba natin na unti-unti na parang nawawala itong paggamit natin ng ating sariling lengguwahe? May konting kasi yun nga, parang yung isang nakikita ko, medyo akay kumbaga, lalong-lalo na ngayon yung Maynila, parang medyo yung ibang yung progress medyo lumilipat ng konti rito sa Pampanga. Medyo detang aliwang lilipat kayo ni Tagalog na la. Nyapin medyo tendency. Nakalupaan po tang kemetong baryo, pure yung Kapampangan. Ano yung may atinang mix sa Tagalog, pangaliwang lengguwahe. Nyapin na hope sana at least itang popromote mo na i-maintain niya pa mo rin itang Kapampangan, bantang hanggang ating Tagalog, ating aliwang salita, at matsuya pa mo rin itang Kapampangan. Opo. At na pong ka-importante itang po mamamate, matatda. Pero naman mate, sigurado yung Yes. mate, waling kaya rin na ning tumukin kaya rin na ning isang Tagalog, potang pagsalita na, halos Kapampangan naman. So, pa mo rin talaga mawala. Father Ching, kumusta naman po ining kayong pamaging parish priest keniking Our Lady of the Poor Parish? Okay naman na malwalas yun, malwalas. O yan, patsiyakay ko no din, patsiyakay ko din, masaya na. Pogi, Mr. Pogi. Patsiyakay ko no din, simpleng biye. Pero masaya. Very fulfilling. Opo. At abanggit ko po nandin ining kayo pong parokya, in Our Lady of the Poor Parish. Kapilan pa mo po June 11. Mebles po. June 11, establishment, dedication, and installation as parish priest. Opo. So, 3-in-1. Opo. At reta pong miyaliwang tao na sinaop kanita kayo, talagang binugnus da po. Lalong-lalo po itang September 8, 2023 donations, halos linublangan po kening parokya tamo. Kaiba dito ng September 8, 2024, na kami po ning Mother of Good Counsel Seminar. Ini naman pong kumbento. Nyapin marakala salamat. Karangyagan na ganang sinaw. Nyapin na chuya po ining parokya tam kening po ining kumbento kening kabundukan. Opo. Mong nanula po retang updates keniking parokyayo after po itang dedication and blessing. So ngani po nala rin pagkaabalahan. Itapin medyo magmisa na. Dati kasi kanitang ating parokya, kay once a month ko mo magmisa kini as Archdiocese Director for Indigenous. Pero ngayon as parish priest, weekly na. At saka may ito nga masanting ma-introduce itang Bayo Misa, magrosaryo la. So halo-halo ating magrosaryong English, ating magrosaryong Tagalog, ating magrosaryong Kapampangan. Pero yung masaya ko itang karening 7 communities, magrosaryo lang ang bawat misa. Kay ba't may ito nga kami bagya-bagya, salamat po rin mag-donate. Itang atin na kami, bawat chapel, atin ng kalis, atin ng cruets, atin ng wine, atin ng hostia. Nyapin na, dati pidala-dalagi pa itang bag ko, pero ngayon tanang ka na akong sutanan pong readings, uling atin ang gamit. So, kay ba't, tapin na atin ang bagya-bagyang altar servers, atin ng lectors, atin ng choir. Then, alas choir lang kanin din ang pong kaya din, makatrain lang kahit 2-in-1. Biyasa lang mag-serve, biyasa lang mga di, biyasa lang mamasa, biyasa lang mga di. So, ito naman. So, ngayon, medyo kakayamya pa kan itang lalo na itang hopefully daratang panahon ditang kumpilan pong first communion. Opo. So, reta po mapilan la karetang plano yu po ne. Ang po yung BEC medyo tinakang BEC. Bagya-bagya, at least bayo may aging parokya ini, ati na mag-BEC. Tinapong may establish. Nyapin na
Yapin nga ni parokya, itang ilang kami ka ni para kay BEC naman. Opo. Mong ing Our Lady of the Poor, nanuya po ining mensahe o bat timurin bakit Our Lady of the Poor ya po ing mi palagyo kay ni king kay kayong parokya. Ing kay bala mo itang ing kaya katang Birhen Maria, itang antabayana na lalong-lalo na kaya itang aldo-aldo dang daralanan lalong-lalo din ing kalulu. Emo materially poor, no spiritually poor. Opo. Mong king paman niya tang yu po Kenny, penamdaman nyo po or tang experience yo itang bala mo migkasakit kayong i-introduce ining kay katamong kasalpantayanan kareni po king kay katamong kapatad Kenny. Ali naman kasi 2004 at tuna ako Kenny. So 2004 on yung kanita special ministry. So pero ngayon itang mas masyadong masakit uling medyo malamba na ako naman Kenny. Siguro itang mas itang mas regular ngayon yung pamag-serve karela. Opo. At ini po na yung buri ko talagang ikutang po kayo. Bakit po malapit la po king kay kayong puso rin kay katamong kapatad king kabundukan at talagang mas pipilinan nyo po na magdaton kenin yung ministry nyo po itang pakyabayan la po rin kay katamong kapatad. Siguro kay calling niya naman. Actually, ako naman dati ako mambalo pero kanitang 2003 maninap ko palagi bundok. Kaya ako pingang aposeto, pwede pong ayok pa dinan parokya. Palagi kumani na bundok ako. So kanitang 2004 after malusak, ako pa dinan parokya ng aposeto, mig special ministry ko kaya ni king kabundukan. Kaya bat 2007, ginyan ako parokya at the same time king. Kaya bat 2007 king model community, tapos 2013 king Kalulot, San Vicente Ferrer, 2019, King Jesus the Eternal Word. At the same time, yakong special ministry ni. So itapin iba na ning kening friendship, balam talaga it's high time na magkaparokyano. O itakabod niya mi bait. Ita niya itapin calling itang bala mo eke pinili ni kay ina ako nga pong ginigyan niya masaya uling talaga ka balang meni ba tsagi nga pong para miras ko ken. So siyempre po tanga ka ikaw din eh. Siyempre. Opo. Ito po medyo mangaya yung bagya. Itang realization nyo po after daretang panina pa amanuan nyo po. Nano po kaya itang balamburi ng ipayabot ning kay katamong apong ginubakit. Buri na ating taong manimuna. Siguro itang bala mo niya kay ating niya kay bala mo, kaya po kami kakapatad tamo niya kay ating mililele, patay ining metong kapatad paninap na bala matay ta metong kapatad malungkot siya, at kay bigla i-approach niya. Bala makanyan mo naman tang bala mo siguro pepa meninap ko makanita, pepa paninap na ning apong ginita banta, dating panahon magkaparokya kin. Ito yung metong kahit banta nung naman ning malilyari king kapatagan, Misal Doldo, ni San Domingo, Binyag, Kumpil, at least bala mo. Ma-introduce mo naman po. Bala ma out of place. Yes. Kalupad mo din papeles na ngayon. At least ngayon pero 2 months na ako po ngayon, wala pang binyag. So, panahin kayo pa yung piyesta na ning, ote ako papabinyag. Palagi pong pabinyag mo. So, manahin kayo pa November 3 kanin, ikang Martin de Porras piyesta na ng Diaz. Kanita ako pa, kanipala, at ako palang binyagang kanini kasi kasal noong October 9. Mumulang din yung kasal kayo noon yung adult baptism, yung binyagang kitang po ang kumpil. Kumpil, opo. Mong, makanano ya po kaulagay tang papilagagang pananda po rin, kay katamong katutubo, king kay katang komunidad. Ay, yapin itang, Kenny, akit mo itang, masyadong mamalagwakin biye. Yan naman ko pag lalo tang kagising, walang pressure, stress. Kaya simple mo. Simply, masyadong, siguro, uli na ng environment, naman masyadong marakala buildings, naman masyadong so, itang karelang needs, naman manita karakal, naman ko pag lalam, masyado tang marakala needs. So, anyapin, siyempre, naman nasi si sarili, marakal ka dapat gawan, waling marakal ka needs. Pero Kenny, masyado, anyapin, may itong ituruda kaya katamo Kenny, ita simplicity of life. Yes, ma'am.
Simple, pero at the same time, masaya ka KMBM. Pwede kang maging masaya simpleng pwede kang maging simple at maging masaya KMBM. Opo. At mo nga ni po nga bulaning September pag masusyan taya naman tang season of creation na amanuan tamo ne po. At ing tema na maka angklaya po ketang ausan tamong balamu rening kay katamong katutubo ilaret ang seeds of hope amanuan tamo. So nano po kaya itamburi ng ipayabot nito? Tapi siguro itang unang dili siguro apa siya this Kenny at sa ma-maintain la ba dem tanaman Kenny ne itang at Kenny meto nga kay da itang lugod ka rin kayang tanam. At kadwa siguro itang seeds of hope karang karang kapatantang katutubo ng init mo itang kikatamong boarding house king pipitik dila ang as of today 40 la detang maka-board ka rin. Pero as of today so more or less mga 42 no den graduates tamo. So meto nga itang asabi itang seeds hope ko. Dito de medyo bala mo pag-asa karang aitan na dating panahon ako pinkarala potang mayari kayo hanggang itang kusalob yung sumab ko karetang nung ikay dimdam yung may kasawap kayo sumawap kayo kitang agyuyo mo diba itang mga pwersa. Yes, opo. So itong metong palagi kong panabiling karetang mag-graduate. Banta itang sigurado kasi dapat at tiga sa sopan sigurado pa nga di na kanita ako pingarela sigurado ting mga di para kaya Opo. At mong bala mo rin pong kaya katamong katutubo ila mo naman po retang minunang talapanyese ne ning kaya katamong kapaligiran ne po at king kasalungsungan experience at daramdaman tamo po ka rening balita itang bala mo pamanghimasok da rening miyaliwang yung ancestral domain ne. Yes. Uling ko kanandala, retang karelang gabuna, minano. So, itapin medyo, medyo kaya ngayon, uling itang maging progressive na yung Pampanga, medyo hanapin nung dati, yung per square meter, makanya presyo, ngayon, ikakamalit ang per square meter, niya pinakay matendesi, yung gabon, Ano yung maragula pa salamat, kaya itang balok 2022, katang 2022 na itang kadti, So, at least, itang 18,000 hectares sa ancestral domain at least makatitulo ito. So at least maka-safe itang kaya ito. So itang metong masanting kaya na naman ng kiratang gobyerno, itang sinopan lang, doon to itang karelang titulong 18,000, more or less 18,000 hectares. So at least ito lang tatalnan. Although kasi kaya mo aiwasan, tapos sabihan mo, kahit intendesing, siguro pakiusap lang sa mga sobrang mayayaman na. Para ngayon, uso yung contractor, flood control projects. DPWH. So, pakiusap po. Ano na lang, mga 5 cars na lang. Huwag na masyado marami yung cars natin. Para medyo mawala yung kasakiman. At hindi matatamaan, lalong-lalo na yung mga kapatid nating katutubo na lupa lang ang kanilang kayamanan. Yes, Mong. At Kenny po, king radio station tamo, magbalak kayo naman pong maki-journey king kaya katamong istasyon, kapamilata na po ning kaya kayong programang bubuklat, Kenny king kaya katamong station. Basically, Mong, nanuya po itang idea na nitang program. Ito siguro, hanapin nga pong banta naman, abalo da nung naning malilyari kayong kabundukan, patay nung din kayong programs, banta masa akit na din alawan na mo pala kayo ng kapatagan natin mo naman kakabundukan na pwedeng gawan da ka rin na makasaw banta dating panahon abi-abi may pag mag-journey kayo taking yato gawan itan dapat ang gawan kayo ng kabundukan inipin na tiyan kayang bukas kanya mag-tridome na kami so kaya naning tanggapanapan magka-precision kayo so saup-saup pero kayong salamat kayong 91.9 talagang maragulyan sa kayong katamong kasalpantayan. Opo. At Mong, ing message po kaya ni king katamong radio station. So pasibay kayong lalong-lalo kayong staff members na ng radio station ebibirin kaya kayong gagawan balaman niya misan na dening kapatid tamong ay misa ni ikulang medyo manartila kasi mag-artila ko mabagyaya ako ang kahit 31 seconds siya mo
May take 12 na po. Kaya, ang hirap palang artista. Anyapin, po biro-biro yung obrayo kayong 91.9, tanga preparation, biro-biro, anyapin na congratulations kaya kayo. Hanapin niya kayo, behind the scenes kayo na, behind the scenes, pero nga pong Ginoo, balo ni gagawan niya. So, congratulations. At mo nga ni po, panimunan niya po, ing meto nga pangadi, ban agkatan po rin kay katamong talapakiramdam, i-support mo naman yung kay katamong radio station. Hilag yunig pa, poning anak, ang poning Banal Espiritu Santo. Amen. Amen. Ipapasibay po. Pasalamat kami ngayon ng oras iti at dininan niyo kayo pong grasya para apasyalan na kami ng 91.9 Bright FM, kening kabundukan. Salamat po, king ega-naga ng binyayang grasya, karyang mag-obra, ng staff na ng station, na sana radio station, sana po palagi yung tabayan, lalong-lalo na yung karya ng kabiyayan, kalusugan at kapayapaan, at lalong-lalo na karya ng pamilya. At sana po palagi yung tabayanan, king karya ng pamipalaganap, king maya pabalita. Ito po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong, Ginomi. Amen. Amen. Ilagin pampon na nakampon ng Banal Espiritu Santo. Amen. At dito po nagtatapos ang episode ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission. At nakasama nga po natin si Reverend Father Ching Fuertes dito po sa kanilang parokya sa Villa Maria, Porac. At hanggang sa susunod po nating paglalakbay, sama-sama po tayo hanggang sa ating susunod na paglalakbay sa ating nag-iisang misyon. Ako po si Chinchinugid, mag-ingat po tayo.
sa